Samantala, hindi nagpaawat po ang ilang beachgoers at mangingisda sa Pangasinan sa kabila po ng nakataas na tropical cyclone wind signal kahapon. Sa San Fabian Beach, kapansin-pansin na mga naliligo pa rin sa dagat habang ilang mangingisda po ang mga pumapalaot din. Ayon kay Rodel, isang mangingisda, wala pa umano silang natatanggap na abiso kahapon na nagbabawal sa pagpalaot kaya ilang kapwa nito ay tumuloy pa rin sa pangingisda. Samantala sa Tondaligan Beach, Dagupan, nagsari ng mga bisita kasama ang kanilang mga pamilya sa gitna ng tirik na araw kahapon. Patuloy na nakaantabay naman ng lifeguards upang tiyakin ang kaligtasan ng mga naliligo. Matatandaan kahapon ay tuluyan ng lumakas ang Bagyong Nando at umabot na sa kategoryang super typhoon. Dahil dito pinaigting na yan ng mga otoridad ang paghahanda at pag-aabiso ng publiko para sa posibleng epekto ng bagyo sa lalawigan. IFM News. IFM News. IFM.